Hello mga ka-friendship, this is Mimi Panya and welcome back to my channel on Mimi's Cooking. So for today, we are going to cook zucchini with stuffed ground beef. This is looks so yummy. Or looks so healthy. So, meron ako ditong 1 kilo of zucchini. This is washed already. Then, i-half lang natin siya or hatiin ng ating zucchini. Yung mga maliliit, hindi ko siya hinati. Kinuha ko lang yung manipis na pagkahiwa. Then, kunin mo yung loob ng zucchini para siyang yung parang tinatawag nilang minced zucchini, yung sa loob niyan. And then set aside, huwag niyo lang itapon dahil ihahalo natin yan mamaya sa ating ground beef. Medyo maano siya na itong recipe, parang matagal siya dahil maraming preparation. Hiwain pa or lilinisin mo pa yung sa loob, kaya siya matagal. Pero I promise you, this is masarap. Pilipinas, hindi ito niluluto dahil sa atin gisa-gisa lang. Pero dito sa Middle East, yun ang lagi nilang niluluto, yung mga ganitong ganyan, yung madaming proseso. Sa atin gisa lang ng gisa or pakukuluan lang. Dito sa ibang bansa, ganito sila magluto. Tapos lalagyan ng mga kung ano-anong anik-anik. Matrabaho siya, kung madaling salita, matrabaho siyang gawin. Ayan, konti na lang. Diba? Matagal siya. Sakit sa puwet. So, after nito, prepare na natin ang ating sibuyas. I-chop lang natin siya ng pino. Then, ang ating garlic or yung bawang. Saka ang ating parsley. Then, i-chop lang din natin ang ating zucchini, yung
loob ng zucchini, yung tinatawag nilang minced zucchini. Chop natin siya or pinohin natin. Yung hindi siya parang pino, yung may medyo buo para matest natin pag ilalagay na natin sa ating ground beef. Hindi siya madurog. So ayan na, na-prepare na natin ang ating mga ingredients ready to cook. So before that, blend muna natin ang ating fresh tomato. So mag-init na tayo ng ating mantika at igigisa na natin ang ating ground beef. Kaya ko ginigisa muna na yung ground beef dahil para lalabas talaga yung taba ng karne at saka parang siyang nagtutubig. Tingnan mo, nagtutubig siya. Then isunod na natin ang ating sibuyas at saka bawang. Ilagyan nyo ng konting salt or ground beef, onion, and garlic powder. Then, i-add na natin ang ating minced zucchini. Yan, luto na yan. Pag naluto na siya, at the end, i-add nyo yung mozzarella cheese. Kahit pabayaan nyo yan dahil matutunaw naman yan, sobrang init. Then cook your zucchini half in just 5 minutes only. Then drain and set aside. Then boil your tomato fresh. Then add tomato paste. Then arrange your cooked zucchini into your baking pan or proof glass. Yan, i-arrange nyo lang. Diyan, ilalagay nyo na yung mixture na ground beef. Huwag nyo lang punuin dahil pag sobra yung ground beef nyo na paglagay, para hindi madurog ang ating zucchini, yung sakto lang ang paglagay ng ating ground beef mixture at hindi din siya magbawas doon sa zucchini pag sakto lang ang pagkalagay.
So, i-add na natin yung ating fresh tomato sauce. So, add na natin ang ating tomato sauce. Then, add mozzarella cheese. Then, cover with aluminum foil. Then, i-bake nyo sa oven for 30 minutes. And so, this is it guys. Tapos na siya. Tingnan nyo, napaka-cheesy. Mahilig sa cheese dyan. Ito na guys. So, thank you for watching guys. At I hope you like it. And God bless you. Thank you.